Kuha na mo to. Puno nga namin karita. Okay. Sakitin tiyan ko yan. Ay, manjamban na ako to. Takad na ka. Oh no. Ayaw na ko mag-unong ba? Trip mo sa yan, mas. May tanawakan ba pa? Makusugto din trip mo yan. Maintawon bago-bago na kayo na rito toileted to ng jajamban. Pinakan biya maghundong-hundong yan. Mamanginto ko. Di na ko makatahan. Puno na ako to. Asakit to yung tiyan ko to. Di ko nakasanan to. Eh, nung bago nito wala sa pikay. Paano ka na? Ang trip at jalong yung mga sini. Trip mo sa yan, mga intawon. Ay. Kala, may diusus ka. Minto pa kao. Taka rin na, sabal-sabal na ako. So, na rin ito kita na ano na nyo. Pare ko nagintaw na pare ko nakalimog. Sekali ako yung tunaan nyo. Wala magbaho. Trip nyo sa yan. Pansi ka, mari kami nagutot. Wala, nagbaho. May nagbaho yan. Trip mo sa yan. Magbaho siya yan. Magbaho. Ilong muna sana yung nagbaho. Maray nakalimog na. Yatag na kita. Nagbaho din long karitay ni. Anong bawa pa ka yun? Mabaho. Ako no pa, guwa na ako. Nagbusi kayo nagbahunan. Ay, dapat tunaan nyo. Trip mo sa yan. Kwento na. Mare ko nakalimog na. Adoy. Trip mo sana na. Ay, ako na yung sabi tunaan mo. Ay, baho! Ano ba't ikaw nagintaw to eh? Hala! Yan mo sa niya ko trip ko. Yan mo na trip ko. Ano ka na mo? Kala ko tumi. Kukuya ko. Ayan rin tissue, wait to me. Awan rin tissue ni, wait to me ka. Meron ko rin tissue yan. Meron ko. Oh no! Lumo sa dya.